Hi Mysticals! I'm selling some of my pre-loved tarot and oracle decks. These are authentic and original, definitely in great condition with complete box and guidebook. Check them out on my online shop, MystiQueen PH. And also, if you want to manifest your desires like abundance, love, protection, and healing, go ahead and check out my power bracelets. You can choose a specific bracelet that would help you align your energies to manifest your desires. It comes with a cute pouch, an instruction leaflet, and an extra string for future use. The link to my online shop is in the description. Capricorn, hi! Welcome to MystiQueen PH at ito ang inyong energy update ngayong August 1 to 15, 2023. This is a general reading so maaari kayong makarelate, maaring hindi. Just take what resonates. Panoorin nyo rin ang inyong Sun, Moon, Rising, or Venus para sa iba pang mensahe. Meron tayong video na nagpapaliwanag tungkol doon. Link on the description. And thank you so much po sa lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. And just a reminder, Capricorn, na you have the power to create your own reality. So, gamitin lamang ninyo ang reading na to bilang gabay. Okay? So, let's see, Capricorn, August 1 to 15. What are the energies coming in for you? So, you have the Strength card. This is courage, control, strength, lakas ng loob. You also have the Mother Star, so you're going to be more caring, protective sa mga mahal nyo sa buhay. You'll be able to provide for the needs of your family. And also, creativity rin. May Wheel of Fortune dito. So, yung mga feeling stuck ngayon sa buhay, no? This is the time for you to move forward, to make progress, no? Making changes. This is also connected to your karma, your destiny. So, yung iba sa inyo, Capricorn, you are following your destiny. Okay? Lalo na pag nakikita nyo na very much excited kayo sa mga ginagawa nyo everyday. You also have the Hanged Man. So, this is self-reflection. So, some of you, maaring pinag-iisipan nyo, no? Meron kayong introspection, realization of which path to take, kung saan mo nadadalhin yung iyong buhay, no, from here to the future, going to the future. Kasi mas nagiging seryoso yung inyong approach sa buhay. Kumbaga, kung dati parang yung iba sa inyo, kung saan na lang kayo dalhin, ngayon, gusto nyo kayo yung mga maging in control of your situation. You also have the Full card, so there's an opportunity for you to try new things. This is also taking a risk. Okay? Merong magandang potential na itong gusto nyong subukan ngayon or itatry or sisimulan ninyo. This can be a new career, a new business, a new relationship. You have the Two of Cups. Or some of you, relationship to, Capricorn. Meron kayong papasuking connection, romantic connection. Na yung iba sa inyo, pwedeng parang nagdadalawang isip kayo, no, dito sa relationship na to, but kahit na nagdadalawang isip kayo, alam nyo pa rin sa sarili nyo that you want to try, you want to experience this. Okay? For those who are connecting with someone romantically, maaring bibigyan nyo ng chance itong person na to na mas makilala ka pa ng lubusan, to connect with this person in a deeper level, or magkaroon kayo ng mas higher level of commitment. You also have the King of Swords. So, this is power, ambition. So, you're also focused on your career, your goals, no? Some of you are going to be fully in control of your life, whether you are in a relationship or not. Ikaw yung driver, no? Ikaw yung driver ng career path, ng relationship. So, you are the main person. Oo. Let's see ano pa. And some of you, maaring meron kayong hihingan ng ng advice, no? Someone who is older than you or someone na alam mong mas wiser sa iyo regarding sa mga papasukin mong new opportunities or pwedeng new relationships, new partnerships. Kasi yung partnership dito, this can be partnership sa romantic, yung iba naman partnership sa business. You will be working with someone sa isang negosyo. Here and now, yes, you're also going to focus on the present moment. So yung past, it's already done, no? At yung future is hindi pa siya promised, 'di ba? So for you, importante yung ngayon. Ano yung mga opportunities na nag-o-open for you? How are you going to accept that, no? So, parang ano, wala kang palalagpasin na opportunity. You also have chopped wood. So, ito yung mga mundane things na maaring bibigyan mo rin ng attention. This is also about, you know, cleaning your surroundings. Ito yung mga mundane na parang, let's say, mga activities na hindi mo na nagagawa, no? Na importante rin. So, yung iba, pwedeng i-revisit nyo yung mga dati nyong activities sa bahay na alam nyong makakatulong sa, ano, sa family ninyo if you are going to do that again. So, example, kung dati, madalas ka na, you know, magtanim or maglinis ng backyard ninyo, mag-ayos-ayos sa bahay, kaya lang naging busy ka. So, maaring ngayong August, you will also find some time to, you know, do some housework, yung mga trabaho sa bahay. Ayan. Kasi usually mga Capricorn, ano, sila yung provider, sila yung nagtatrabaho for the family, and there are times na hindi na talaga sila nakakapag trabaho or ayos sa bahay, no? So for some of you, you will also revisit yung mga ganong klaseng activities. That way, pwede niyong gamitin yan as ano, an activity or a hobby or something that will make you relax, no? Halimbawa yung pag-aayos ng garden, pagtatanim, ayan, ng puno. So, Taurus, cultivate. See, you're going to take care of the people around you through service, no? Acts of service. Pag-aasikaso sa bahay. Aquarius, yes, you're going to collaborate with some people. Pwedeng Aquarius, Taurus, and Leo or a Pisces. Yan yung mga connections ninyo. Mapa-friendship man yan, romantic partnerships and business. And also Aries, this is time to act. Yan, it's action time. So, like what I mentioned kanina, no, kung naka-experience kayo ng medyo delay sa mga trabaho ninyo, yung mga dapat nyong ma-accomplish, yung mga activities na dapat nyong ginawa no nakaraang buwan. So, ngayong August, may movement na yan. Okay? May movement na. And makikita nyo na yung resulta niyan right away. Lalo na at magpo-focus lang muna kayo sa mga opportunities na meron sa inyo para wala kayong ma-miss out. Okay, let's see what else do we have for you, Capricorn. We have wealth. Money is coming. So, maaring ngayong August, ang focus ninyo ay ang inyong wealth, yung inyong finances. Some of you are going to have a new job or a new career, new opportunities ahead. Meron ding disappointment sa isang friend or a lover. So, maaring ano lang naman to, baka meron kayong expectation sa kanya na hindi niya maide-deliver. So, pwedeng ma-disappoint ka sa kanya. And then, you also have nest. An emotionally secure, loving family is important to you. So, mas magbibigay ka ng oras at panahon sa iyong mga mahal sa buhay with the Taurus energy here, which is about cultivation, pag-aalaga, no, sa mga mahal mo. Wow, so meron ditong victory in some endeavor. Kung ano man itong mga sinisimulan nyo or gagawin nyo related sa career ninyo or mga project ninyo, you're going to be victorious. Okay? May happiness. Ang ganda. So there's happiness and also period of prosperity and abundance. Wow. So, money is coming, prosperity, may abundance. Lahat ng mga pangangailangan nyo, it is going to be provided sa inyo. Ayan. So, that is your reading, Capricorn. Kung nagustuhan nyo ito, naka-resonate kayo, mag-comment kayo dyan, like, share, subscribe, para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Capricorn. See you again.